So good morning guys. So nandito tayo ngayon sa Melberto Restos Restaurant, Baruta Views Pride. At ito na, Kuha ka din ng flat. Ayun. mag-almusal muna tayo. Mag-almusal muna tayo bago ang lahat. So wait lang. So first time kong kumain dito, no? First time kumain dito. Yan. Lapas bat. Discount ka na. Yes. Next purchase mo ito. So, Butsilingong, kung 40% discount ka na sa Intra, instead na 1.8, makuha mo na lang siya sa office ng 1,080. Sa isa ka Intra, may kita ka nga 720. Yes. So, for example, everything, pagpalagay mo na, duwa ka mo. Siyempre, share lang naman. Total, user ka naman sa contact na user na. 720 sa isa na ako. Times 30 days, for example, parang goal mo lang, every day, dispose ka sa isa. Sa isa ka bulan per, makita ka ng 21,000. Yes. Ang na-dispose namin yung katulong na 3 boxes. Kasi di ba, yung isang box natin, di ba, 8,400. Buo siya. Buo ka mo ni, ang tatlo. Complete set na siya. So, ang isang box, di ba, 8,400. Pero, kung 40% discount ka na, nakuha mo na siya sa office ng 5,040. Yes. Mag-add ka lang dito actually ng 50 pesos handling fee sa bawat product kasi may additional item. So, Butsilingong mo, ang kita sa isang box is 3,360. Biruin mo, yung friend ko kahapon, ang kita niya times 3. Ako ang represent nun, pero dahil di ka supportahan ko siya, product siya ang dito-dispose na. Gano'n naman, yun yung pin-support ka lang. Yan. Biruin mo, times 30 days, pwede kang kumita dito ako ng 100,000. Yes. Ano lang nakakaganda dito? Diesel at gasolina? Other lang yan. Pwede mo yung siya, ito ang focus nito. Kasi si Perjoy ay 6,720 sa 20% discount. So, kung times 3 siya, parang pumapatak 20,160 gawin natin apat. So, 6,720 times 4. So, 26,880. For bitikit. Ayan, for bitikit. Basta kabalo ka lang magpaigo-igo. Let's say, pag sinabi niya, may 30,000 ako, di matuwa ka. Kasi may 30,000, konti na lang. So, una, 4B ticket siya. Tapos, ang 4B ticket is 26,880. So, 20% discount na yan. Plus, membership fee na 2,000. Tapos, may handling fee kasi tayo. Bawat box, ang handling fee natin is 250 kasi 50 pesos per product. So, 250 times 4 ang handling fee sa apat na box. So, per box, ang handling fee natin dyan 250. So, kung ang apat na box, ang handling fee natin is 1,000. So, i-compute mo yan. 26,880 plus membership na 2,000. So, ang akong ang effect sa akon, ari pati din siya, subong ang din sa likod kuya, nag-pizza, lighter na siya, dalipis na subong. So, pinapala ko kabulan na gano'n. So, amo ni ang ano yung naman juice di dya kag ang nutriya kag fiber. Iniya kay para ni sa ano sa Good morning guys, kain na tayo. Ito, kalabaw daw ito dinuguan. Daming ulam ni Ma'am Prin Rose siya ni Sir Lawrence. Oh, paborito ko to. Saka to. Oh, may ano pa oh. Kain na tayo guys. Kain na. Kain na po. May ano pa, may bulalo pa oh.
Wow. Nakapunta na po ng Maynila yung pagkain natin. Oo. Kung saan na ito makarating. Si Sir Lawrence. Good morning, sir. Good morning. Si Ma'am Jib and si Ma'am Sige, Fren sige. Rose. So, kaya na tayo. Kaya na tayo, guys. Eh, kain na kayo, sir. Kaya na, honey. O, kain na. Picture tayo. Ah, bato video. Excited. Grabe. Nag-almusal na kami guys dito kila Sir Lawrence tsaka kay Ma'am Fren Rose. Sira na naman ang diet natin. Tingnan nyo. Salad. Sira ang diet. No? Kaya, ito ang paborito. Ang dinuguang kalabaw. At ang bulalong kalabaw. At mayroon pang yan, hipon tsaka bangus. Oh. Sira diet natin ito. Sira ang diet. Grabe, ang dami guys. Pero tapos na ako. Kasi ang kinain ko lang yung pang diet lang. Good morning, ma'am. Hi! Mga boys na mo na. Ito yung mga baby mo? Mga baby duck na. Baby duck. Big na mo. Ito yung panganay mo. Ang babae, ang bunsa. Bulang. Ang galing bunso mama. Agot. Agot. Ano na yung bunso? Ang bunso na eh? Ay, ang bata na babae to. Ah! At mo to eh. Lato yan. Ay, lato yung bata. Ah, akala ko baby. So, bye-bye. See you in my next video. Nga panimalain sa pagtuo, mga hinigugma, kauturan, nga pagpakamayo. Ang pagpuluhaton, agod ang kabuhi sa tao sa sinigay komunidad. Sinigay likuton for over 1 year. And we are celebrating today the first founding anniversary of this church. Siling sa namang miyembro, siguro pastor pag-abot sa 100 years dako pagid nga selebrasyon. So, makinig tayo kasi tayong technical pamahay. Kasi may hook dito si Annie. Kung walang boses. 9.7% So, si Ma'am Bilyoga, Ma'am Fren Rose. population has diabetes. Almost, madamo, ipatuloy na batian niya doon nag-suffer sa diabetes. 25.7 of Philippine adults have high blood pressure. Especially siguro ang init, nagtupag din ang atong blood pressure, nagtakas din. So, modern diseases Tayo nakasayin nito. Pasilip ko sa inyo yung mga tao doon sa loob. So, pag kita naman nagmasakit kita permit, kaya na natakasan kita permit. Of course, one big reason is unhealthy diet. Nasubong sa mga instant, no? Nagkakal ko kita per instant. Jollibee, sa Maxo, sa KFC, So, instant foods. wait lang. So that's why, nakausok man sa mga salakyan, no? So, nag-contribute na sa balatinan sa ating nalawas. Radiation, sa cellphone, sa TV natin, mostly sa cellphone, hindi kung isa ganun, kung ginalungyo na natin. So, hindi din malala effects niya sa ating nalawas. Of course, stress. So, stress din ang pinaka
stress ng kwarta, stress sa ating sa ating relationship, stress ng mga bata, so kadamo ng mga stressors sa kabuhi. That's why those are the reasons na magagawa sa kita. Okay, we call them, mga problema sa ating lawas, we call them body pollution. Yes. So, how do we fight back with this problems sa ating our immune? So, we have this program na detox program sa lifestyles. So, kinanglan, kumbaga, ang ating problema sa ating lawas dapat ma-address ini so that ma-experience kita sa healing sa ating lawas. So, we would like to introduce to you our products. Our first product, siya ang phenomenal product of lifestyles. Siya si Indra. I don't know if some of you have already heard this product, no? Si Indra. Of course, most Gawin nga business at the same time makatulong na product sa ating lawas kung ay kami sa ebidensya na nakita, no? Tungkol kay Auntie, naka-ibra kami sa Ibra Juice, no? So, ako nagbubo ako sa Katuwakan Bigawan, no? Profession na ako sa mga Bigawan. Kaya nagkaroon ng lifestyle Ibra sa Mayo lang kanaman, no? Kaya una si Mrs. nga nagpa-member, tapos in-encourage ako nga magpa-member man. Tunod nga para nga magkakaroon ko sa Bigawan ko, no, ang benefits ng sining nga product tunod kay Auntie, no? So umpisa ko nga umpisahan nga introducean kayo ang product, mga official ka banwa, kay mayor, as mga SB members,
Kaya po Congress remember ako. So makakuha ko kalanda, maka-istorya at mayan. So una pa lang, i-propose ko pa lang yung mga product, itawan ko sa mga brochure, tapos i-testimony ko pa lang ang benefits na kay Auntie, kasi amon na sulod pa ng malay. Kay tiinay nga product, ginauna tayo doon nga may epekto siya, ginauna naman ang panimalay ng pamilya. Doon nga pag-share ko pa lang may ginapag-share ng sanda, ginatuol sanda, unang si Mayor, ikaw ang kukuha. Mabaidan ako na yun. Primero, abi na consideration ng pagkuha ng natin, mga speaker, no? Pag-inom ng mga health challenge na ng panakit ka mga kalawasan na nagmayad, no? So, naging gusto kaya ito sanda kada simana, pinagtulungan ulit sanda, no? Kaya sanda na mismo na natawag ka na kanalin sa August, pera pa lang ako kabulan yung nag-inkahagal na inka. Pero matulog na buligan na sa bago ako ginagawa. So, ang latest yan sa nagligad na bulan, may customer ako. Pero ngayon, so ayos na excited. Nagustuhan niyo po ba yung products natin? So, tama yung ating first speaker, may background accountant po ako for 13 long years. From Cavite po ako. So, pinuntahan ko pa po kayo dito. Thank you so much for inviting me here sa inyong first founding anniversary dito sa inyong simbahan. So, thank you again din sa ating President. Thank you sa inyong lahat. Ang masasabi ko lang po talaga dito is, yung products natin sobrang napakaganda. Actually, galing po ako ng Boracay. Duman ako ng Kalibo, estansya, tapos dumalatso ako dito sa Rojas. Actually, medyo namalat na ako kasi ang dami ko talaga talk na pinagbulan. Kaya pagdating dito, grabe ang init natin ngayon, di ba? So, kanina umaga, sobrang hindi talaga ako makapagsalita. But because of our products, uminom na ako ng may mainit na tubig with Intra. Eto, medyo nanumbalik na talaga ako yung Intra. So, ang Intra, very miracle. Alam niyo po, 10 days lang siya sa ospital na discharge na yung bata. And ngayon, buhay na buhay na buhay ang bata. Birin mo yung sinabi ng doktor na wala ng chance na mabuhay ang bata. But through this miracle product, pwede pala itong makalugtong talaga ng buhay. So magtatanong lang po ako sa inyo, sino dito sa inyo ang may mga maintenance? Sabi nila, yung laging tulog at saka inaantok, kaya diabetic po yan. Ate, diabetic ka ba? Yun, so kanina pa tayo dito umaga kasi dito na tayo nagsimba, nakisimba na tayo sa kanila, and then after simba, no, nagpresent tayo, no, and then maganda kasi nakaayos namin mga gagamitin na yung TV, yung mic, okay na, no. So yung laptop natin is sinet up na lang natin, no. So doon tayo nakapark pala. So dito is kamag-anak ni na ma'am Ma'am Friend Rose tsaka ni Sir Lawrence, no. So ito yung place kanina, no, kung mapapansin nyo. Ito yung place kung saan tayo nag-present, no. Ayun na yung ayun na yung TV na ginamit natin, no. At dito sa side is, kita ba? Saan na ba yun? Yan. Yung part na yan, yung may butas. Yun. Doon natin inano yung yung sa technical, no. Kompleto naman sila rito. Kasi to? Ano tawag nila rito? Nasagod Evangelical Church, no. So, ito pakita ko sa inyo. Yan. Wait lang, zoom natin. Masusum kaya natin. Hindi masum. So kita nyo naman siguro. Nasagod Evangelical Church. So after ng misa dito kanina, nag-present si Ma'am Friend Rose, na tayo yung technical kunyari. Okay. Ganda dito. Ang bundok. Ayan.
nasagod. Yan, nasagod. Bye-bye. Sagad ba niya dito? So, tapos na. Punta na tayo doon kila Sir Lawrence. Ganda dito. Oo. Kita nyo ba? Nasa likuran. Oh, tinamaan ako. Aray ko. Oh, pinalo niya ako. Tinamaan ako. Tapos napunta na tayo doon. Kila Sir Lawrence. Dapat pala kanina tayo nag-present bago mag-umpisa. Ganda. Ganda na ano dito. Pero, sobrang init yan dito. Grabe. Oo, sobrang init. Pero palagay ko dito pag gabi malamig kasi napapalibutan ng ano eh. Napapalibutan ng bundok. Yan o. Diba? Palibot siya ng bundok. So, bye bye guys. See you on my next video.